Come to GMCI farm and ready to seedlings. Guys, nandito po tayo ngayon sa GMCI sa Barangay Pilar, Santa Maria, Pangasinan. Kung gusto nyo po guys na bumili ng seedlings, meron po sila rito. At free po sa pagbisita at baka po ay magustuhan po kayo sa mga seedlings na ibinebenta po nila. Let's go guys, at itutur ko kayo sa GMCI farm. A few moments later. Dami silang ano guys, halaman. Na ang mayari ng farm. Mayari. Yan. Marami silang kalamansi guys. Sili. Ng talong. Kung gusto nyo pumunta rito guys at bumili ng seedlings, hanapin nyo ang GLCI farm dito sa Santa Maria, Pangasinan. Oh. Marami silang Sili. ito po sili. Marami po sila ritong seedlings guys. Yung iba po kasi na-harvest na kaya kaunti na lang po yung mga seedlings po nila. Papaya. May mga bulaklak din sila guys, katulad ng gumamela tsaka rose. Papaya. Ang mayari po ng farm. Miracle fruit daw ang tawag dyan guys. Ang laki ng bunga niya. Tsaka yan po yung isa oh guys oh. Ang laki. Hindi ba hingin to? Pag malayo si Duming Siming talaga. Oo. Ayun pa guys yung yun pa guys oh na. Sa ito. Muna, oh. Nasaan? Ayan, nasa paa mo na sa Ayan o, yung isa. Ay. Ay, bakit? Hindi ba ito kinakain? Ayan. Ay, nilalaga daw yan. Ay. Ay, manabulok na sayang. Hindi ko pa to na ano eh. Ang pagod si Madam Biningan. Ang bilis-bilis yung driver namin. Masisanti ko yung guys. Yes, masakan na. Masisanti ko yung driver namin. Sabi ng ako ko, pag lang naman yung driver mo, mama. Naglan yung ay. Hindi ka pinidirisan. Shortcut ka mo. Dito kartalon. Hindi ko na hindi kartalon lang.
Nagkaalas mo na kita masikat. Dati ang gaganda. Guys, ito po yung bunga ng Red Lady na papaya. Ang dami guys. Sa isang puno lang daw to guys. Ito po lahat yung bunga niya. Meron po silang seedlings dito guys. Kung gusto nyong bumili ng seedlings, punta lang po kayo dito. Ang dami guys. Sa isang puno lang daw ito guys. Ito lahat yung bunga. At nabawasan na daw rin ito guys. Ito yung guys yung seedlings ng Red Lady papaya. Ito. Tsaka yun guys. Marami silang seedlings. Ito guys. Free to visit guys. Dami nilang rose. Tsaka gumamela. Kung gusto nyo guys ng seedlings, punta lang po kayo rito sa DLCI. Meron silang sili. Kalamansi. Gusto niyo guys ng seedlings, punta lang po kayo dito sa DLC Farm Ready Seedling. Pwede naman kayo, kahit hindi kayo bibili, titingin lang po. Baka malay nyo, may magustuhan kayo. Maganda daw yung isa doon sa kabila ka. So may, ano ba yun? Sinabi niya ako. Marami silang tawan doon sa kabila. Siya mag-isa lang. Ngayon ay nandito muna kami at magpapahinga. At sobrang init po. Free visiting po. Pwede kayong bumisita dito. Baka may magustuhan kayong seedlings. Meron po silang talong, ning sili, kalamansi. Bumbilya. Tapos may mga bulaklak din po sila dito ng gumamela, tsaka rose. Uwi na kami guys. Magbabayad pa tayo. Magbabayad po pala kami ng kuryente. Hello mga kaloysi. Para tawagan ko kaloysi. Hello mga kaloysi. Kaloysi. Loisy mo. Hello mga kaloysi. Uwi na kami guys. At dumaan po kami sa shortcut at yung dito ay ginagawa. Hello mga kaloysi. Dito ba tayo dumang kanina? Diyan.